Yo, what's up mga kapobre? Maayong buntag. Trabaho nito mga kapobre. At doon ako sa Mungkuan, Talamban branch. Kaya namin i-repiro dito. Okay, let's go, let's go. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Ako ay nakarating na dito sa aming store branch at hanapin ko na yung repair. Nandito sa GO. So mao ni ato repair ron mga kapobre. Tiles. Pre, yan mag-repair sa mga kapobre. Then nakita ta mamaya ha. Mag-charge ako kasi lubat ang aking siklon. Nakita ta mamaya. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Tuom ta mga kapobre kay manatag paniud to. Tapos na tayo magnanghalian. At kita ta mamaya kasi saglit-saglit lang yung mga vlog natin kasi may background music dito. Mamaya na tayo magkita-kita. A few moments later. What's up mga kapobre? Alaw na. Simulan tayo sa trabaho at kita-kita mamaya. Busy ako sa aking pagpintura roon mga kapobre. Bye-bye! So diri sa tamag-on na mga kapobre kayo para uniya sa ubos na santa kay atong pintal kuangon man ni. Shout out sa tanang taga primary, sa akong mga kauban diya, sa akong mga ex-workmate. Kumusta ang inyong pag-construction diya? Shout out sa tanang taga EEI Corporation sa Maynila. Kumusta kayong lahat dyan mga kaibigan? Mga kasama ko construction worker noon. Mabuti ba ang inyong lagay or nag-unsan yung lagay dyan eh? Unsan pa na? Shout out sa lahat ng mga taga-ASIC Construction Corporation dyan sa Cubao. Kumusta ang lahat mga kaibigan ko dyan? Shout out ko sa tanang taga-Mintal Tigpintal nasa mga construction dyan. Shout out ko nyo dyan mga guwapo. Shout out sa lahat ng taga Boracay. Kumusta naman kayo dyan? Lagi ba kayong naliligo sa dagat? Maraming chicks sa dagat. So humana ta sa ibabaw mga kapobre. Arin sa ta sa ubos. Meron nga mahuman-human ini. Pan, subukan eh. Murag mahurot na gid akong pintal ani mga kapobre. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Magandang hapon. Naubusan ako ng pintura mga kapobre. So ngayon mga kapobre, uuwi ako sa aming main office. Istongkar ako ng pintura. Ano ba tawag niya? Magtimbol-timbol kung pintura kay nami dagang pintura na sa balde.
So linisan ko tong isang balding maliit dito para bukas yan ang lagyan ko ng pinturang puti para dalhin ko dito sa aming branch para matapos na yung CS mga kapobre. Ating linisan mga kapobre para lagyan ating pintura doon sa Mandawi. Tapos na rin tayo mga kapobre maglinis ng balde. Balding maliit mga kapobre. Ito na siya. Tapos maglinis. Tapos kuling ko tagkadyot. Biyahe na rin ta. Punta na tayo sa ating main office doon sa Mandawi para mag-remedyo o mga pintal doon para ipasok dito sa ating maliit na para bukas may dalhin tayo dito para matapos ating project dyan sa loob. Okay, kita-kita lang siguro ta mamaya doon sa Mandawi. Mabos muna. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Ako nandito na sa aming main office at dito mga kapobre dami ng pintura. Baldi-baldi. So dito ako magkuha ng kuhan. Lagay ko dito sa maliit na baldi para bukas. So mauna ni siya mga kapobre ang atong pintura. Oh. Ito sang kutaon kay haron nga kuan. So human na tag kutaw mga kapobre, human na to og kutaw. Ang problema ani ron ang pagtimbol dire. Magkuha ta og putol nga galon. Putol nga galon. So mga kapobre kita tag putol nga galon. Mo ni siya tong ikabo. Okay, let's go. So mga kapobre, di ana tayo pintal. Magtahan na sa dito kung kailangan ba niyo papel. Basig, yan ito di papilan. Sulod sa na ako niya akong service. A few moments later. Mangutang sa akong sigarilyo ha. Di ala sa mo. Shout out sa Ismas. Shout out aning nagkuhan. Power Ranger. Power Ranger. vlog. Shout out lads. Mga kapobre, at dito na to sa ating service. Kita sa bahay mga kapobre. Yo, what's up mga kapobre? Magandang hapon. Ako po ay nandito na po sa aming bahay. At kakarating lang. So ako ng asawa nagpakain ng aming anak. Nagpakain siya ng lugyo. So dito na lang magtatapos ang aking munting vlog mga kapobre. At sa mga bago pang nakapanood dyan, huwag kalimutang mag-subscribe mga kapobre. At mga pa-shoutout mga kapobre, shoutout kay RG Lacson. Shoutout sa lahat ng taga Katmon. Lahat ng taga Katmon at sa barangay Tinabyunan. Shoutout sa ako mama, po iyaan, ako igsuon, pag umangkon apo. Tanan-tanan diha sa barangay Tinabyunan. Na Butaslak pamilya o Guroli pamilya o kanang mga kasinganan diha. Og hanggang dito na lang mga kapobre. Bye bye. Mga kausawa mga kapobre, oh, gwapa. Gwapa kayo, wilain. Ay, sa magpa-shoutout diha mga kapobre. Comment lang dito sa vlog na to. Shoutout kayo sunod vlog. Narang akong bugoy mga kapobre. Mga pisa ko kay mga kong tubig. Buwa may tubig. Uy, tubig! Uy, kahoy! Nay, bata! Gatutoy!